Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katanya sumya sukat taniman to. Alhamdulillah. Baroron misa bapa daging gaya ko. Lumasak. Luya-luya antan. Mangga aguwa. Petelog. Katatan may ilaw po na mangga. Ayaw nung arbisa. Ayaw nung gipong ako ko niya. Bulok na yung arbis. Niya kailaw-ilaw. Mansin mo yan. Baligya yung iwan. Tapangandano. Barurun makas bisa pa malu makuha naging lumasatan. Malu pa ka din nga ba masay. Opa. Maluya-luya. Makarili nga taluya. Adi mo na sa bersyon niya. Namada yung sawi sa itlog. Tigra na bulong ko na itlog ay giramela. Pero udah kamu buat pengi. Bismillah, sumbulin tanong mangga ya. Tan suglat. Kata suglat, na ubah peninat tahu yang kuan. Itlog. Ana sumbulin ano pan sabab sa pagi susabun na kuan. Para mo kung so inatawan. Di masumbuli, di makakwet sa sumbuli. Sama na yan na pumakain tawan yan na kailangan na masumbulitan. Sumbulitan sa moto. Bugisaw lang, niya kalalay aglat. Alang-ulang naman, napaka haraman may kamati na subugas na harampan. Pakaharam niraman. Panginta ko wala din natawan na. Basta na natawan na, kaya sumbuli iya. Mata nga dia ganin sumbuli iya. Adi ko pa kaya labata nga kurang pa na eh. Isa, di ko. Pito-pito tema na eh. Nakidita na ro. O ilang tanong ay ako. Detar warab kay atas luya, ya luya. Hindi siya uta. Kakasimusimul na ro. Pag baron minsa bapakitang sa yung gaya ako. Lumasa. So actually ya kapiran niya gawi ang ako. Kalau lumasar kita Hindi makasasamble man to sa ginga der pamiro. Ay lumasa. Ay gira plumasan ta na ako. Orang na plumasan ta dita pagkataam sa mapya. Budi siya wala dita makataam sa miya kasi mismo mamang gugi nga miya kaluyan. Iyala bawan. Sala na ko. Panumbulin ta na. Kata suglat. Kata kay mga pagariya. Di pendi melita. Ayaw ni gayar bisa. Di pendi melita gini emang. Pengantan kaya namanya katirurak ng sakuan. Bulong ko na sa lumasa. Pagkaluya-luya. So, alhamdulillah, katatan. Kata namanya pasadid mangisles. Niya sumbulin, niya asok sumbulin sa manggo. Atang. Kaya tawid sa luya. Busa man niya ada masumbulin, lagi nga itlog. Atang subunta lang yung manggutan. Tumulong niya sa lumasa. Baroron misa bapaging gaya ko. Kibuy lumasa ini. Atatan.
may lawan na ng mangga. Kaya unsa toyo. Niya kaluya-luya. Ratatan. Masya Allah, Masya Allah, Alhamdulillah. Yung tanong sa pinakamapia, pang nakasabi nga ako. So, besa no sabod. Lagi ya sumia katabang Amerikano. Nga manggo. Ayay no sa rumrano na manggo. So, Amerikano na mga cake. Sa taban. Saan sa mamangigisa yung ginatiaban. Nakay ko puso ayam yun na sa Amerikano. Hindi nga pa mangigisa yung gumrano kagi ako. Ay manalalag na mga cake. Nasukyaw mo pranaw. Ayap man kod. Ayan niya man pumuntayan. Ay niya mangigisa yung Amerikano kagi. Kung na kayo niya kasumsum. Nabuni anong tungan niya pakapamangigisa niya. Tiyaban sa Amerikano. Iya, manggo. So, kaya kung tanong siya, kaya antap tanong siya na kuhan. Mana po na tuma, paganero na giya manggo na pa kaya kasabot pansa ko. Ipakapia ayog, tigumranaw. Hiraman ito dito dimlulong masa. Ipipi ayog ito na susa ka nung nagigalalayman na ko. Kibulong ako. Para po pagkapi ayog ako. Iya kaya may law manggo. Okay. Ate, may masatan rin. Sala na ko. Baro na misabo pa kadagyan kaya ko. Tapi ang ilo masatan. Aprilay ako buo ko. Di mo tayo kaya kuy namin. Nasa susun manigira makainam tamang. So ayaw buntap tanong siya na na pamasok lumasan ka, nagpakay ito Panginoon eh. Tetere, may lamang, ginapluya-luya. Umatag lumasan na. O di nilapo-lapot at tigimrana. Katere, sumangit. Sana mata ang masum. Tunad niya pang nanatiwa. African. Kung ko tawa tigin na, di ako siya makakanalang na kan. So, tanda mga sa tama mga, giralay din ni Kedira. Kaya na, di ko mahilig sa gingot kaya ito na mga. Ito pa nagyagawa. Mahilaw. Sino pa kong ipanta kapag da mataw na. Tamin. Pwede ka pa katama piyo-piyo na. Hindi naman makatiuli niya lagi di emang. Peso kayo niya, udin.
Masaud na inireaksi. Sorry po ako ano. Di mentay kawan. Kinamira na. Sami da mamanang amang igirap kilay taap ko. Tarega opisan. Tibaw na yugta. Ano ta? Paalalatan ito kagi. Diyan ka kasumbili. Mapantag sa kasumbili. Na ako di ka tanong baribat ang Richard Chuck nun. Madagda so pamagapag-usari sa ungangan. Nga ba sa sumbili. Ay kena baya bu manan yan abang yung tuwag lat na girta ka ang tuwag. Kadang wangan sa. Siko raknon na ko. Siko Richard Chuck. Ni sabak. Ang gila na mga katiro. Di sisi nembagaan. Nah, pamana kaya manto ka nang yung utwas mbagin. Kaya atu dan piya-piya. Napkapakayaw sarno na ginasumbali. Mina na terma sumbali. Mata na tigi nga. Det niya sumbali. Pamangutar kaya gitu na. Miya sumbali. So pamana. Lagi dukuan na. Miya pa ko siya. Miya sumbalin. Pamana tiya ba na ito sa bala? Miya sumbali. Teka dua term. Basa. Pag-usaran nun sa umangan. Kaya sumbali ah. Agiraman ito ibarat nakinuan ka sa kuwan. Nakinuan ko sa pirak. Sangibu ibarat. Ibarat bu ya. Reno kaya ko ano sa sangibu. Kaya mang niya ka nun. Bigyan ako niyan. Kaya kaya ito ibarat. Damat ti ko miya suya ko ma. Kumino ako mana. 2,000. So ito pa masabab. Kaya ko nun sa pirak na ibarat na dimbagi-bagin. Na pirak. Na ibarat na ibu apa to kay diin. Ano na 1,000. Nagito saya na kumiyasuya ako kakumino ako piroman. Ay miya so wetro so pag-usaran sa akin na. Sumbalin doon tiro no tao. Tiro niyan. To akin no anila pirak. Tingin na, sumbali ako nga rin sa likod na sumbali ako nga sa rarba. Ay manaw, ito na ka na ba pura sumbali ako ito aglat. Ano nga nga ro? Pira ko to, na ba ito sumbali? Baglat. Kapira ka. At tinudan siya na hanap ka para hanap ka sa butitan o sa ginganan na. Basa sumbali. Ya, sumbali ako niya natingin sa likod na sumbali ako niya masarar.
Bayang manaw to na ba niyang piyali eh. Na. Ano mo nalalag na niya dubli ang tawan niya. Inikidi niya no. Kinuha niya no. Sa warna kilawan yung sa kaya pamana usaya na nga kasumbili terma sumbili awas tuan na nga napapadalamasan nabagag yung mialo ya sumbili nabakasumbili busa manok o di naglat kambing mag-comment busa nga ako video talo kan dibati kami pemansat dia ni public show dibati kami si busa chat pemasak ni ribet na mamang niya ako ron sari mamang niya ako sa sarila naman niya September ribet tau tasa diri pangatigi tegu mga honor lumbay sa dimakang okay no yung mga tutuman ang tatiga ka na kasumili ang ito pag-usara nun kaya pa kaya paratian niya no to mimbalingan san mga nangudan niya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.